Hello guys, so welcome back pulit sa ating channel at, at ngayon pa ay mag-update tayo muli at a weekend ngayon at second video na po natin ito paka-check na lang yung first video natin at meron tayong ano dun, mga announcement about airdrops Ayan. so nagpasakali lang tayo ng konti para meron kayong idea sa mga nangyayari at meron tayong inaabangan ano, na panibag airdrop And actually, nakapag-participate naman tayo doon pero hindi natin ginrind ng sobra. Ayan, kasi mas nakafocus tayo sa possible ano, na mas malaking airdrop. Ayan. So, sana lang mag-qualify tayo kahit mga 10,000 lang makapaldo tayo doon. Eh, goods na yun. Kasi wala naman tayo nilabas sa pera doon actually. Ayan. So, let's go. And of course, uh, yung mga airdrops nga pala para sa mga hindi po nakakaalam sa crypto po yun ano ayan sa mga bagong project <coughs> and of course nagbibigay sila ng mga free tokens ano in return sa pagpa-participate mo pag interact mo sa mismo ang mga protocols ng project ayan SMPH blue chip update tayo Ayan, kahit nasabihin na natin to guys na ano, big picture update, still goods lang naman ano. Ayan, wala naman problem. And much better nga kung sa ano eh, sa big picture tayo tumingin para mas makita natin yung overall trend. No? So for SMPH, check natin. Medyo sideways to actually ano. No, 'di ba? Medyo sideways, pero right now mukhang bearish this month. And of course, kay start pa lang halos actually, ano. di Diba, ng um, month. And tingnan natin, ano. Ayan. For this one, kasi pwede bumalik to sa 30. And right now tayo ay nasa 31.5. Tingnan natin sa next week. Ayan kung ano mo nangyayari. Kasi base dito mukhang siya ay bearish galing sa taas overbought of course pwede tayong bumalik sa oversold take note big picture to nasa weekly tayo guys tapos nasa taas yung stochastic ayan so medyo off yung mga ganito red flag no oh, di ba so red flag to kagaya na uh, sinasabi na iba no eh sa lalaki mga red flags daw ka. <laughs> red flag red flag pa ayan let's go ali Okay, Ali. For Ali, guys. Check lang tayo. And katin natin pakita yung ano, sa naked chart na lang tayo. At tinago na natin yung 200, guys. And for Ali naman, medyo sideways to actually. Okay, patalabag talbog since last year. Start June. Okay. Daglag, bounce, daglag, bounce. Laglag, -lag, bounce. And actually, eto na eto na guys ano yung pinaka crucial for Ali and tignan natin kung siya ba ay mare -reject. if ever guys pwede tayong bumalik dito sa 22 22.92 ayan kasi so eto na yung naging setup niya before since nung last year pa plus eto pa ayan kasi eto yung magiging ano natin eh pinaka crucial guys still ano pa dito Lower high, still downtrend, still no breakout. So, this is very crucial for Ali. So, tingnan na lang natin kung ano yung mangyari for this one. ano Ayan. Next. Next po natin, BDO. Check natin BDO. Okay, for BDO, ano ba nangyari for this week? So, medyo nag-bounce naman actually dito sa may support 139.82. And right now nag-close sa 143.5. Ayan, so medyo maganda actually, ano. And kung mag stay pa rito yan, eh pwede pa tayo mag-create ng panibagong new all-time high for BDO. Ayan, kasi actually support na to. Ayan, sa so na 139, na ano? tapos resistance na to which is panibago tong resistance guys no Ayan, sa, so one po, sa 145 actually, dito. So, pwede tayong mag-add dyan, of course. Ayan, 145. Next, BDO. Kung meron tayong BDO, of course, meron tayong BPI. Ayan. Magka-connect tayo, eh. Halos magkamukha, guys, yung chart, no? So, right now, for BPI, medyo na nasa itok-tok na to actually. Let's see. Hindi pa naman siya overbought. in actually, pullback pa nga eh, di ba? Plus eto. Pwede pa tayo mag-pullback dito for BPI. Kasi, ayun no Sa taas siya galing eh. Overbought. Ayan, so, eminent to sa na-pullback guys. No? If ever na mag-pullback, So, pwede natin i-target yan, 107.36. Basta malapit dito. Ayan. Sa so, 107, kahit di naman siya eksak na eksak na 107 point something, ganun, ano? Basta malapit doon. And, kumbaga, yung mga support and resistance, kumbaga, yan yung ano natin, eh. Magsaserve as a uh, buy area and sell area, no? Okay? So, right now, may possible yun nga yung support 107 kasi makunat 'yun ano maraming mga in ano, dito mga rejections before ayan next last two and actually medyo sakto lang tayo 6 minutes and kahit mag 8 minutes lang tayo goods na rin so, mini-minimize natin yung time para hindi gaano boring kasi pagka masyadong mahaba. Wala eh. Wali eh. No? Okay, for Jollibee. Sell-off siya ngayon kasi galing na sa itaas overbought na siya. So, this time, tignan natin kung babalik ba dito sa may trend line because even before, ano, nung tayo ay nag-update dito kay Jollibee may trend line na kasi rito guys well established yung kanyang trend line. and of course if babalik ano so hindi ko po sinasabi and hindi ko po sinesecure na talagang babalik if babalik pwede tayong malaglag as low as 225 guys sa inyo dito guys ayan sa may trendline. still pwede mag retest dun sa part na yun since wala pa naman tayo actually breakout kasi dito ko titignan natin may mga rates lang actually, pero ala eh. Ayun oh. One, two, and three. O, oh, diba? Ayan. So, just in case, 225 ang pwede nating ano dito. Talbogan kasi may trend line dito before eh. And last, but not the least, itong GT Cup. Check natin. Check. Okay, ano ba meron? Fresh breakout. Okay, pero hindi nag break out dun sa may neckline. Ayan, kasi resistance to sa horizontal. Sa diagonal lang nag break out actually, ano? Break out then at uh, throw back. Ayan, ano? So this time, pwede pa tong malaglag as low as 512 at least basta ma-hit tong trend line na to. Okay, malapit dito guys sa area na to. Ayan. So far, okay pa naman yung chart. Even though na-overbought dito, nag-cross na pwede tayong lumalim dun. Yun nga yung sinasabi natin. Tingnan natin kung mag dito if ever man, ano? Na siya ay magkakaroon na sell off Ayan. And of course, this is very crucial dahil yun nga, first breakout actually dito sa may downtrend line natin since March 2020. So actually ano to, ng COVID pa to. 'Di ba? Eh tingnan natin kung makaka-recover na to or hindi pa. And maraming salamat po sa panonood, guys. Maraming maraming salamat at see you po sa next video. Bye-bye and God bless.